Ano yung 4Bs? Ball pen to take notes. Book note para sulatan. Bible para markahan. And then? Bisita. Alam mo sa inyo, hindi lahat kayo nagdala ng bisita. No? Pero po, I pray, I really claim na one day, lahat po tayo magdadala ng bisita. No? Yung mga taong hindi pa natin na ilalapit sa Panginoon. Kailangan po invite natin yan. Amen? So right now, I want you to stand up. Sige po, yung Bible na dala natin. Before we start, as we always do. Sige po, let's stand up. At magkaroon po tayo ng Bible declaration right now. Mahal mo ba yung Bible mo? Dapat dinadala mo sa church. Huwag mo buruin sa bahay mo. Useless yan. Ano po? Okay, so let's put it in the air and say, this is my Bible. This is my Bible. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can do. Today I will be taught the Word of God. This evening I boldly confess. My mind is alert. My mind is receptive. I am excited because I'm about to receive the incorruptible, indestructible, ever-living seed of the Word of God. And I will never be the same. Never be the same again. When I come out in this place, in Jesus' name I confess. Come on, shout everyone, amen. Palapakan po natin si Lord muli. Yes. Okay, so magandang gabi po ulit sa atin lahat. Okay, so I just want to start this message tonight. Gusto ko pong simulan ang mensahe ni Lord tonight. Doon po sa excitement na meron ako, dahil po sa dami ng natutunan ko, doon po sa training na meron kami. Yung pong Wednesday night, it was pastor and wife night. At ang dami ko pong natutunan doon, ang dami po revelation na binigay sa akin si Lord. Ang dami po. So I am very, very excited to what the Lord will be doing in each and every one of you, lalong-lalo na po sa akin. Sino po sa inyo ang gusto talagang maglingkod sa Panginoon? Tasa kamay. Alam niyo po ba, it is a privilege to serve God. Sino sa inyo yung nabago yung buhay when he started to read the Bible? Di ba? Nabago yung buhay mo for good, for example. For sure, di ba? Ang buhay natin nabago for sure. For good. Right. Are you with me? Now, nagbasa ka pa lang ng Bible, na-bless ka na eh. Tama? Nagbasa pa lang tayo nito, na-bless na tayo, na-open up na tayo doon sa plano ni Lord sa buhay natin lahat. How about kung magsaserve ka pa sa Kanya? Di ba? Yung hindi ka mapapagod dahil you want to serve God in your life. Tama po ba? So, we need to step up. Lahat po tayo. And I was so excited kasi po, ito pong nakaraang 3 araw, yung pastor and wife mentoring, hanggang doon sa live class, so hanggang doon sa mga preaching na natin narinig, talaga po nag-take notes ako. I've got 36 pages take notes. Grabe, yung notes ko, 36 pages. Alam niyo ba 36 pages? Kasi bawat letra, half inch. Ganun po magsulat ng malalaki. So alam niyo po mga kapatid, yung mga natutunan ko roon, yung natutunan natin, yung mga sumama, i-download natin to sa simbahan. Salamat Lord, meron 10 nag-amen. 10 lang yung desidido. Alam niyo mga kapatid, I want to share something to you very important. Learning is at hand. Ang karunungan na andito lang. Kung ikaw lang is talagang magpupursige, marami kang matututunan. Amen? Magle-level up yung faith mo, pupunta ka doon sa taas ng pananampalataya mo that you will be unshakable one day. Hindi ka na kayang lokohin ng mundo. Bakit? Kasi yung foundation ng buhay mo, na-build mo na rito. So, lagi ko sinasabi, wag po kayong naandito as a spectator. Dapat lahat tayo nagpupursige na magkaroon ng kaalaman, matuto kung sino yung Lord at yung kanyang kaharian. Amen? Tanong ko ulit kayo, sino sa inyo nakasakay na sa aeroplano? Tasa kamay? Tasa kamay! Aba, iba pa. Ano, nag-tricycle kayo?
So, yung pagsakay mo ng aeroplano, ulitin ko ulit, you have exerted so much faith doon sa aeroplano at saka doon sa piloto. Tama? Kasi gano'ng kataas ang inilipad noon na may nagmamanehong piloto roon na ibinigay mo yung tiwala mo sa kanya, sumakay ka ng aeroplano on that level. Sobrang taas, di ba? So, ibinigay mo na yung pananampalataya mo sa kanya. Dapat, yung pananampalataya mo sa Diyos, ganun din ang level. Kung paano ka nananampalataya sa Diyos, kung paano mo siya pinagkakatiwalaan, dapat ang level ganun din. Tama mo ba? Ewan mo ba? So sabihin mo sa katabi mo, hindi pa huli ang lahat. Sabihin mo. Okay? And the training that we have there is all about leadership skills. Ano mo ba yung katabi mo? May potential yan. Amen. Malaki ang potential yan. Because kung hindi, wala ka rito ngayon. Amen? Sabi ng Bible, you did not choose me, but I have chosen you. Kaya ka nandito, tinawag ka ng Panginoon. Yung mga first timer natin dito, taas ang kamay, nasa yung mga VIP natin. Come on, I want to see your hand. Alam niyo po ba, kayo po is, maniwala po kay hindi. Yung katabi niyo, ginamit lang ni Lord for you to be able to come here tonight. Para marinig niyo yung plano ng Diyos sa buhay ninyo. Kasi po lahat kami, dumaan din sa ganyan. Me and my wife were also invited by someone. Invited din po kami ng June 2002 sa church. So, ang problema lang, maraming na-invite, pero hindi nagtuloy. Pero maraming na-invite, nagtuloy din. Tama? At kapag nagtuloy ka, dahil nagpunta ka na doon, papunta rito, huwag mo nang aksayahin yung araw mo. Di ba? Iniwanan mo na rin lang yung dati mong paniniwala at nagpunta ka rito. Ang lahat yung sinasabi, make sure na mag-grow ka talaga. At yun po yung desire ko. You're calling me tatay. Many of you are calling me tatay, right? And I'm happy about that. Just call me tatay, that's fine with me. Our Mommy Grace. Why? Because we become your spiritual father. We are your spiritual father. And as a father, kayo po mga anak namin, gusto namin lahat kayo mag-grow. Let's have a united thinking, a united desire na lahat tayo mag-grow. Huwag po kayo mapapagod. Kasi po pag kayo napagod, kayo, talo. Talo kayo pag napagod ka. Kapag sumuko ka, talo ka. Kasi po kahit sumuko ka, diretso yung simbahan. Hindi mo titigil yung simbahan dahil sumuko ka. Diretso tayo. Ngayon, kung napapagod ka, one day, isipin mo, dapat hindi ako sumuko. Kasi nakita mo na nag-grow, iniwan mo. Tama mo ba? Are you with me? So, wag mo ka tanong ko kayo, yung grapes. Paano siya nagiging grape juice? Ha? Paano? Pinepress. Di ba? Pinepress natin ang pinepress yung grape para lumabas yung juice. Ewan mo ba? Are you with me? Are you following now? Yung pagpapress mo sa juice, sa grapes, lalong pinepress mo yan, lalong lumalabas yung katas niya. Tama? Now, tayo po, huwag po kayong matakot sa pressure. Kasi po, the more na nape-pressure ka, the more na ang Diyos, pine-pressure ka, para lumabas yung leadership skills na meron ka. Amen. Huwag mong iburo yung leadership skills, yung leadership capabilities na meron ka within you. Yes. Meron kang potensyal. Ang problema lang, ayaw mong gamitin. Totoo. Pero kung mag-e-effort ka lang, kung magkakaroon ka lang ng desire na mag-gamit for God, yung potential mo sa leader, lalabas yan. Yes. Ang problema lang natin, yung desire. Masyado tayo napapressure. You don't even know na yung pressure na nangyayari sa buhay mo because God wants to take out yung juice na nasa iyo. Yung finest juice na nasa iyo. Yung capabilities mo, yung ability mo to be a leader one day. Tama mo ba? At alam niyo po, yung mga natutunan namin, i-download ko sa church. Kaya kailangan sumabay ka. Kasi pag hindi ka sumabay, may iwan ka. Napakaganda po ng live class training. Natutunan ko po lahat. Tinawag po kami doon, isang oras kami doon sa room. Habang nagpo-conference, tinawag lahat kami mga pastor, 4 po kami nando, 4 lang kami. Dinownload lahat sa amin. Di ba yung mga kasama ko roon, nando kayo, di ba? Di ba yung binigay ni Pastor Junel, parang
Ang dami no? Ang hirap i-download. Pero po, inisa-isa sa amin within 1 hour doon sa room. At ang dami ko po natutunan. Yun po yung ibibigay ko sa inyo ngayon. So gusto ko lahat tayo, sama-sama tayo, as your tatay, as your spiritual father, I want my children to grow up. Tama, lahat kayo. Mag-grow tayo. Nakita niyo ba? To make every believer a leader of leaders. Yan po yung goal natin. Na lahat kayo maging leader ng leaders. Hindi lang leader. We want you all to be a leader of leaders. And if you want to be a leader of leaders for God, training ka, kapatid. Hindi mo pwede na hindi. Kasi gusto ko maging leader, pero ayoko mag-training. Hindi ka magiging leader noon. Tama? Hindi pa uli ang lahat at napakaganda po nung dinownload sa atin. And I'm so blessed po, mga kapatid. Alam niyo po yung kung magkakaroon lang tayo ng desire na magkaroon ng transition, say after me, transition. Yung transition from being a regular attendee to become a leader of the church. Transition po tawag doon. Yung nagkaroon ka ng desire na maging leader from regular attendee hanggang sa nagkaroon ka ng desire na maging leader ng simbahan. Alam niyo po yung salitang transition. Ano ba meaning ng transition? Ito pala yung... Ba't ito na yung lumabas? Sige, ito na nga. Ilabasan muna natin to. Pero dapat nandito eh. Ito po yung title ng message Lord today. Breaking Camp, the Miracle in Transition. Okay? Yan po yung title. Okay, so hindi ko na ilagay sa PowerPoint yung kung gusto ko sabihin. Ano ba ang meaning ng transition? Ang meaning po ng transition is the process or a period of changing from one state or condition to another. Okay? So, ibig sabihin, ulitin ko ulit. The process or a period... Susunod dito. Yeah. So, sabi dito, the process or a period of changing from one state or condition to another. So, yung transition, in other words, is isang proseso ng pagbabago. Sabihin mo sa katabi mo, proseso ng pagbabago. Sabihin mo sa katabi mo, tayo na magbago. Magbago na tayo. Tama? Mag-transition na tayo. Bago ka na, bro. Alam niyo po, mga kapatid, magmula ng pinanganak ka, napakaraming transition na nangyari sa buhay mo. Okay, I want to do it. Okay, I want to say it one by one. Dati, nagbe-breastfeeding ka. Ikaw, as a baby, ang iniinom mo lang gatas. Hanggang sa natuto kang kumain ng solid food. That is transition. Tama? Transition yan. Hanggang sa natuto kang maglakad. Hanggang sa tumakbo ka. It was a transition. From kindergarten, saling pusa ka lang, hanggang pagpunta mo ng grade 1. It was a big transition. From elementary to high school, it was a big transition. Sa high school po, wala tayong ginawa doon, kundi makopya lang, maglaro-laro lang ng high school, tama? Sabi, pinaka-the best daw yung high school, tama? Namimiss yung high school days niyo? Alam niyo po ba ako nung high school? Hindi po ako magyayabang, hindi ko sabihin ko sa'yo. Nung high school po ako, wala po akong ginawa, kundi bahay-aral lang. Ganun lang po ako nung high school. Alam niyo po ba na yung mga barkada ko, walang ginawa, 70% ng classroom namin, walang ginawa, kundi magbulakbol. Sa bilyaran, basketballan, hindi talaga sila pumapasok. Ayaw kong sumama sa kanila kasi gusto kong gumraduate. Gusto kong sumama, pero gusto ko rin, maging maganda yung resulta ng pag-aaral ko ng high school. So hindi po ako sumama, tingis ko lahat yun. Mantakan mo lahat kami gumraduate. Alam mo yun, yung sila walang ginawa kundi magbulakbol, pero lahat kami gumraduate. Kasi po yung high school, pwede ka magkopya-kopya lang doon, malabulak-bul ng konti. Pero yung transition from high school, papunta sa college, ibang usapan na yan. Hindi na pwede kopya-kopya doon. Seryosohan na yun. Tama ba? Are you with me? So yun yung mga transition. Dati ang itim ng mukha mo. Kumain ka ng gluta tayo. Kaya, tama? So hindi yung mukha mo. So nagkaroon ka ng transition. Dati, LGB. Meron ba dito? Praise God, kung ikaw naging totoong taong lalaki ko ba, wag lang yung lalaki ka, naging malaking transition yon. Pero malaking problema yun sa mata ng Panginoon. So, titignan nyo, marami pong transition na nangyari. At yung mga transition na yan, hindi mo lang napapansin. Pero nagkaroon ka ng transition
transition. Amen. Are you with me? You just, hindi mo lang nakita. Pero tingnan nyo, yung bewang mo dati, 17 lang. Ngayon, 37. It was a big transition. Amen? Sino yung mga naka-transition ng gano'n? Di ba? Walang effort yun. Amen, amen. Yung transition na yun, walang effort po. Yan po yung mga transition. Dati wala kang boyfriend, ngayon? Dalawa. Dalawa na. Wala kang boyfriend hanggang ngayon? Ha? Maraming transition. Dati wala kang boyfriend, nagka-boyfriend ka. Dati wala kang asawa, nagka-asawa ka. It was a big transition. Amen. Dati wala kayong anak, nagkaroon kayo ng anak. Grabe. It was a very, very big transition. Tama? Dati wala kang biyena, nagkaroon ka ng biyenan. Grabe yun. Napakalaking transition na. Tama po ba? Are you with me? So marami pong transition na nangyayari sa buhay natin. How about a transition from a fake Christian to a true Christian? Paano kayo yung transition na dating Kristiyano ka lang sa muso, ngayon, Kristiyano ka na sa puso? Amen? Marami pong Kristiyano sa loob ng church na sabi nila Kristiyano sila, pero hindi po totoo. Kahit dito sa loob ng church na to, sabi natin, born again tayo. Ang tanong, talaga bang born again tayong lahat doon nandito? Tama ba? Kasi po, ang teaching po ng salita ng Diyos, hindi dito sa page puti nakikita, sa buhay ng bawat isa. Tama po ba? Kung yung buhay mo na bago na, for sure, na born again ka na. Naalala niyo si Nicodemus? Yung isang Pharisee? Di ba nagpunta siya kay Jesus, nagpa-PID? Di ba? Nagpunta si Nicodemus sa isang Pharisee, nagpunta kay Jesus. Ang sabi niya, nagpa-PID siya, paano ba ako magkakaroon ng kaligtasan? Ano sabi ni Lord? You must be born again. Alam niyo po, yung Christianismo, papuntang born again, isang malaking transition yan. Kasi pag gusto mong ma-born again talaga, yung dating ikaw, mawawala na. Less of you, more of Jesus in your life. Yung pagtawag mo kay Lord, mabibigyan na ng meaning. Kasi maraming tao tumatawag kay Lord, ang tawag nila Lord. Pero yung Lord na yun, hindi nila naintindihan. When you call Jesus as Lord, you surrender everything in you to the Lord. Kasi you're calling Him Lord. Tama ba? Hindi pwede na Lord ka ng Lord, hindi mo naman sinusunod yung gusto niya. So yung pagbabago, hindi nangyayari. At alam niyo po ba sa story niyo, si Nicodemus, na born again. Kasi po, after ng meeting na yun, after ng PID nila ni Jesus, si Nicodemus nagpunta sa mga kasama yung Pariseo at ipinaglaban niya si Jesus sa kanila. At nung namatay siya, siya yung humingi pa ng katawan ni Jesus nung binaba sa cross. Si Nicodemus, siya yung nagdala ng flower. Ano niyo po, marami pong transition na mangyayari sa buhay natin. At ngayon, I want you to have a desire to transition your Christianity. Amen po ba? Are you with me? Magkaroon po tayo ng transition. Alam niyo po ba na marami pong transition na mangyayari sa buhay natin kung gugustuhin lang natin? Dati wala kang cell group. Nag-open ka ng cell group. Tama? Transition yon. Dati, hindi ka nagde-devotion. Hindi ka nagbabasa ng Bible daily. Ngayon, nagbabasa ka na, may devotion ka pa. It was a very big transition. Diba? Dati nga hindi tayo nagbabasa nito. Ngayon nagbabasa ka na daily, may devotion ka pa. It was a very big transition, right? Dati hindi ka nagtatites. Ngayon nagtatites ka na. It was a very big transition, kapatid. Mga transition yan na nangyayari sa inyo. At alam nyo ba, there is a miracle in transition. Kapag natuto ka na i-transition ang sarili mo from old to the new wineskin, magkakaroon ka ng miracle sa buhay mo. Doon po magsisimula yung miracle sa buhay natin. Amen po ba? Are you with me? Now, tingnan po natin yung istorya. Ano po? But before that, I would like to say, alam niyo po itong church, dati po tayong traditional na church. Dati tayong traditional. Nandun tayo sa church na lahat tayo nakaupo lang, nakikita-kita Wednesday, every Friday, doon na tayo nakikita. Pero po nung na-transition tayo from traditional church to a growing
yung church, the intentional discipleship, marami po nagbago sa simbahan. At makikita niyo yan. Amen. Amen? Nung nagsimula tayo, nandun tayo sa sinihan. Ngayon, nandito tayo sa 5-star hotel. Napakagandang transition po nun. Amen. Tama? Actually, yung church na ito, nagsimula lang sa isang maliit na room. Pero kahit misa, yung transition natin sa mga venue, hindi po bumaba. Pataas tayo ng pataas. Wala pong time na bumaba tayo sa transition ng church, ng venue. Pataas po ng pataas. At kung lahat lang tayo magkakaisa, na ma-transition ng bawat isa, hindi lang po ito patutungan natin, mas malaki pa rito. Amen. Pero kung magtutulungan tayo, hindi lang po ako. Kasi po yung church, ita-transition natin. Eh, nandito ko sa church, kailangan kasama ka mata-transition. Kasi po kung hindi, may iwan ka. Kailangan yung paglago ng simbahan, lalago ka rin as a Christian. Amen. Kailangan tatatag ka as a leader ng simbahan. And we want you all to be a leader of the church. Alam niyo po, ang dami pong nakaupo lang dyan, na nung nag-desire, nakita namin yung kanilang desire. Nakita namin yung potential nila, lumabas talaga. Nagdagdag tayo ng annex team, dati primary lang. Nung naglagay tayo ng annex team, nakita natin yung mga tao sa annex team. Sumisipa talaga sila. So sa inyo, alam po, kahit hindi kayo annex team, meron mga potential kayo. Amen. Ipakita natin kay Lord yung ability natin, mga anak. Ipakita mo natin kasi po marami pa tayong gagawin. You need to upgrade. You need to update. Alam niyo po yung isang constant dito sa mundong ito, would you believe? Transition. Yan po yung isang constant na nangyayari sa mundong ito. Hindi po tumitigil yan. Kaya po ang Nokia naiwan eh. Hindi sila nag-transition eh. Di ba maalala niyo nung umusang mobile, ano ang pinaka-the best na mobile sa lahat? Nokia! Kahit saan ka lumingon, Nokia yan. Nung pumasok ang Samsung, naiwan sila. Bakit? Hindi sila nag-transition. Nanatili sila doon sa ganoon. Wala silang touchscreen. Pumasok ang Samsung, naiwan sila. Ngayon, wala na silang chance. Wala na. Todo-todo sila inilubog. Ganon din sa buhay Kristyano, kapatid. Kapag hindi ka nag-transition, maiiwan ka sa kalupuan. Are you with me? Modelo ng sasakyan. Tingnan niyo modelo ng sasakyan. Mga cellphone nyo, nakita nyo paano nag-upgrade? Nagta-transition lahat. Ang television, dati yung may body sa likod na pagkailaki-laki. Ngayon, ang nipis. Nakita nyo yung transition? Dito sa UAE, kung marunong kang tumingin ng sasakyan, grabe. June pa lang, every year, may bago ng model na sasakyan. Kaya dito, kahit ang sasakyan mo, ganda-ganda, ang pangit ang tingnan eh. Kasi ang katabi mo, panay bago. Eh sa ate, yung kotse mo na 1983, ang ganda pa. Kasi ang katabi ko, jeep. Sa tricycle. Are you with me? Tama ba? Nasasundan niya ibig sabihin? Kaya dito, kahit na sasakyan bago pa, ang pangit ng tingnan. Kasi ang daming modelo lumalabas. Natatabihan ang pangit na. Kahit bago pa. So, nagta-transition lahat, kapatid. Lahat po nagta-transition. Imagine niyo yung mga sapatos right now na lumalabas. Tingnan niyo yung mga rubber shoes na lumalabas right now. Nagta-transition po lahat. So tayo mo sa church, dapat din mag-transition tayo. Dapat mo i-adapt mo yung sarili mo sa transition. Amen? Dapat po lahat tayo mag-transition. Okay? And so transition is important. Napaka-importante po sa buhay natin. Sabi mo sa katabi mo, transition is important. Di ba? Nung napunta ka rito, nung sinabing visit-visa ka, ay, parang hindi mo kayang pumunta dyan sa UAE. Kasi ang iinit dyan. Napakainit. Well, hindi mo alam na lahat ng lugar dito air condition. Kaya yung transition mo, hindi ka makatransition kasi mali yung perspective mo. Ang tingin mo ang init, pero hindi mo alam, lahat ng lugar dito may AC. Tama mo ba? Are you with me? Diba? Hindi ka makatransition kasi mali yung perspective mo, kapatid. Mapapagod ako dyan, aatin pa ako ng cellphone, mag-aalaga pa ako ng cellphone, magbabasa pa ako ng Bible. Bakit ka may transition sa sarili ko dyan? Eh meron akong trabaho na inasikaso. Meron akong buhay na dapat kong gawin dito, kaya ako nandito. Wow! Kapatid, I will tell you something. Kapag ang thinking mo ganon, you will not ever go through yung breakthrough. Hindi ka makakapunta rin sa breakthrough. Naalala yung tinuro ko one day, put God first for you to have success. Kapag may problema kasi, Diyos tayo tumatawag.
So, nandito ko sa church because the Lord has chosen you to be one of His servant. At kapag si Lord ang inuna mo, yung business mo, si Lord ang bahala dyan. Kaya huwag mo isipin na nandito ka para magtrabaho. Dito po sa mga first-timer at tinuturo ko po sa church, nandito ka to serve God. Amen. So yung trabaho, si Lord ang bahala magbigay sa iyo because you're serving Him. Amen. Eh kapag nagpunta ka rito, nagsisimba ka, ang tingin mo magtrabaho, ang tagal mo na dyan, ang tingin mo magtrabaho, ayaw mo mag-i-involve kasi ang gusto mo magtrabaho, mag-ipon na mag-ipon na mag-ipon. Hawag ka ng hawag sa blessing, yung blesser, nakakalimutan mo. Siya, sa kanya na galing ang blessing. Amen. So mas magandang hanapin natin yung blesser kasi yung blessing. Amen. Amen po ba? Amen. So, pag mula mo nung nakilala ko si Lord, yung trabaho na andyan, pero I'm putting God first in everything na ginagawa ko. Hindi ko bibitawan yung ministry, hindi ko bibitawan yung matuto ko, na matuto pa sa church, dahil lang may trabaho ako. Amen po ba? Amen. Ang priority mo, si Lord. Yung trabaho mo, si Lord ang bahala dyan. Believe me. Amen. Ang buhay mo, si Lord ang bahala dyan. Dahil nakikita niya yung puso mo. Matagal mo na sa church, ilang taon ka na rito, ilang buwan ka na. Di ba? Meron na ba nabago? Tingnan mo yung katabi mo, may nabago na ba? Amen. Ha? Sa tingin mo ba, na-transition na yan? Amen. Amen po? Amen. Amen? Ay, ayaw ko magpunta ng Abu Dhabi, walang Pilipino ron. Nagkakamali ka. Pilipinas to na marami lang foreigners. Tama? Naalala ko po nung ako'y dumating dito, no po, 26 years ago. 26, grabe no? Ang buhay namin ni Pastora Grace, kalahati, dito na. 25 years ago. Alam niyo po ba nung dumawa ko, nung ako po'y tumapak sa Dubai, during the time, yung pong aming manager at sabi, pagpunta ka roon, doon sa lugar na yun, tinuro lang nandun kami sa taas ng building yun, doon. Ano gagawin ko ron, sir? Sabi niya, maghanap ka ng photo booth at magpa-picture ka. Kailangan ko ng 2x2 IDs. 10 copies, sabi niya. So, binigyan ako ng pera, naglakad ako. Alam mo yung para ka naglakad simula rito hanggang Marina Mall. Hindi ko makita kung saan ko hanapin yung Mata po, inutusan ako, last stress, lahat pala doon, sarado. Kasi di ba, broken ship sila? Alay na nilakad ko. Alam niyo ba, kahit sa Pilipino, wala akong nakita. That was before, 25 years ago. Ngayon, kahit saan ka pumunta, parang Pilipinas to, na marami ng foreigners. Amen? Nagkalat ng Pilipino. Alam niyo po mga kapatid, kung ikaw lang papayag na mag-transition ng buhay mo, maraming Pilipino kang kilala na madadal natin sa Panginoon. Amen. Pilipino na lang muna, huwag natin isipin yung lahi. Although sabi ni Lord, lahat ng lahi, Pilipino muna. Ang dami po. Yung mga kaibigan mo, yung mga katabi mo, sa bahay, katabi mo sa office. Paano yan? Hindi nila alam ang salvation. Mamamatay sila sa impyerno punta mo ngayon. Hindi nila kilala kung sino si Jesus. Hindi nila alam kung ano ginawa ni Jesus for them. Unless they open the Bible. Tama? Ako po, simula June 2002, hindi ko alam ang salvation. Pero nagsisimba ako every Sunday, kami dalawa. Napaka-religyoso nga namin Hindi ko alam kung paano yung salvation. Hindi ko alam kung ako ng langit o hindi. Ang sagot ko, si Lord lang nakakaalam. But dapat alamin pala natin. Tama? And for you to secure salvation, you need to serve Him. Kung gusto mo makarating sa kingdom of God, yung King, pagsisilbihan mo rito. Habang nabubuhay tayo. Amen po ba? Amen. Now, I just want to, this is the title, yung napagay title, dapat meron pa Hindi ko pala naisama. So sabi dyan, breaking camp, the miracle in transition. Sabi nyo nga, 1, 2, 3, go. Breaking camp, the miracle. One more. Breaking camp, the miracle in transition. So let's read our main verse today. Sige po, meron po tayo reader? Yes, please. Thank you na. So the people left their camp to cross the Jordan, and the priests who were carrying the Ark of the Covenant went ahead of them. It was the harvest season, and the Jordan was overflowing its banks. But as soon as the feet of the priests who were carrying the ark touched the water at the river's edge. Okay, next. The water above that point began backing up a great distance away at a town called Adam, which is near Zaratan. And the water below that point flowed on the Dead Sea until the riverbed was dry.
Then all the people crossed over near the town of Jericho. Meanwhile, the priests who were carrying the Ark of the Lord's Covenant stood on dry ground in the middle of the riverbed as the people passed by. They waited there until the whole nation of Israel had crossed the Jordan on the dry ground. Amen. Okay. This is the story of the nation of Israel. Nation of Israel. Na sila po is, after roaming around for 39 years sa wilderness, they are ready to cross the river of Jordan, papunta sa promised land. Amen? Are you with me? This is the verse. Now, kung titignan po natin, they're roaming around for 39 years until this day came na sila po is pupunta na doon sa breakthrough, papunta sa promised land. 39 years, how long is that? So dito po makikita natin mga kapatid, sa istorya nito, na itong mga taon to nag-desire para makarating sa kanilang breakthrough. Amen? So ikaw, kailan ka magdi-desire para makarating ka sa breakthrough mo? Kailan ka magdi-desire? Sabihin nyo nga, breakthrough. Breakthrough. Isa pa, breakthrough. Breakthrough. Alam niyo po, don't you know that there is transition in every breakthrough? Hindi ka makakarating sa breakthrough mo if you will not make a desire to transition yourself. Kailangan mag-transition tayo. Nung tayo po tinanggap natin ng G12 vision, nag-transition tayo. And I can say na hanggang ngayon, nagka-transition pa tayo. Why? Because not everyone is caught yet by the vision. Hindi pa lahat, hindi pa tayo 100% caught by the vision. Kaya po yung training, yung binabasa sa atin, yung life class na yun, yun ang magdadala sa atin for us to transition. Yun po yung magdadala sa atin for us to have our breakthrough. So, nangangarap ka magkaroon ng close 12, nangangarap ka magkaroon ng cell group, kailangan ka mo nang dumaan sa transition. Hindi mo makaklose ang 12, hindi ka makakapag-even buo ng cell group kung hindi mo ita-transition ang sarili mo. Tama po ba? Kailangan magkaroon tayo ng transition para po makarating tayo sa breakthrough natin. And the nation of Israel are about to step in conquering the promised land. Yung promised land ay pinigay ni Lord sa kanila. Matagal nilang hinintay ito. Ang tagal nilang hinintay, pero kailangan muna na mag-desire sila. Hindi ka makakarating doon sa promised land if you will not make yourself or your group within you na mag-transition. Kailangan may transition na mangyari. Pagbabago. From one place to another place. From a condition from one place, from the old to the old system, going to the new wineskin. Kailangan baguhin mo yung sarili mo, kapatid. Kailangan mag-desire ka. Kung ikaw isang Kristiyano lang na nakaupo dyan, magdi-desire ka na mag-serve kay God. Paano yun? Magiging involved ka sa lahat ng ministry. Kailangan kasama ka. You are most welcome sa lahat ng ministry ng church. Wala po kami tinatanggihan. Kailangan lang mag-training tayo. Kasi it's a requirement for us. No po? So ang tanong ko, paano mo mangyayari sa nation na to kung di sila nag-desire? Kung di mo sila nag-desire, anong mangyayari sa kanila? Di ba? Hindi sila makakarating sa promised land if they don't transition themselves. So yung transition po napaka-importante. Magkakaroon pa sila ng breakthrough kung di sila nag-desire? No. They will not. They will not go to that promised land if they did not transition themselves. So lahat tayo may transition sa buhay natin para marating natin yung promised land na sinasabi ni Lord. Sa bawat isa. Amen po ba? Are you with me? Tingnan nyo, sabi po ni Bishop Oriel, dapat we need to be aggressive. Ano yung sabi na aggressive? Ano sa Tagalog yan? Ha? Ano? Agresibo. Tama. Tinagalog ko lang. So, kailangan maging agresibo tayo. Agresibo saan? Agresibo sa paggising ng Friday morning para makapagsimba. Agresibo para maka-attend ng training. Agresibo na pagdating ng June 13, 14, 15, mag-e-encounter ka na finally. Agresibo ka dyan. Paano mo hindi agresibo? Ngayon pala, mag-iipon na ako para pagdating ng date na yun, kasama na ako sa batch ng first Samuel. Yun yung agresibo. Amen? Dapat willing ka na mag-attend ng training. Next, sabi ni Bishop Oriel, we need to be intentional. Kaya dito mga tao, intentional natin tinitrain.
Tama? Intentional. Sinasadya namin kayong i-train. Sinasadya namin kayong matuto. Sinasadya namin kayong mag-grow sa inyong pananampalataya. Tama po ba? Hindi kayo pumunta rito para lang makinig sa akin at umuwi. Makatapos natin narinig nyo, labas dito. Hindi po. Application. Kailangan mo ay na-apply natin yung naririnig natin. The last one is, we need to be strategic. Kailangan po yung strategy, ina-apply natin sa church. Sabi nga ni Bishop Oriel, hirap na hirap kayo pumunta rito, layo-layo, lahat ng dinadownload namin sa inyo. Kung hindi nyo i-apply sa church, useless yan. So, ang dami po nila binaba sa amin. Ito yung pinakamaraming things na binaba nila sa amin kung biyahin nyo lang to. And we are so thankful kasi po, talaga pong bigyan nyo lang ako ng 2 weeks. Pag-aaralan ko lahat yan bago natin na-download. And you need to be ready to transition yourself. Kasi po, transition itong gagawin natin. Hindi lang sa church, so bawat isa sa inyo. Me, myself, and Pastoral Grace is involved with this. Maganda po yung life class. At sasabihin ko po sa inyo, yung the way na itinuro sa amin yon is the way na ituturo namin sa inyo. Tama po ba? Are you with me? So, dapat excited ka dyan. Excited ka ba? Sabi mo sa katabi mo, excited ka ba? Parang naman hindi. Parang ano eh, parang tingin ko sa inyo yung habang isasalta ako rito. Dami na namang gagawin. Dami na namang gagawin. Dami na namang training yan for sure. Alam niyo po ba mga kapatid? I-share ko lang sa inyo, sabi ni Bishop. Sabi niya roon, kaya hindi ka lumalago sa pananampalataya mo because you don't know how to live right. You don't know the principle of God. Kung alam mo lang yung principle ng Diyos, magiging successful ka sa buhay mo. Di ba? Amen? Hindi mo alam yung prinsipyo ng Diyos eh. Ang gusto ng Diyos, kilalanin mo siya para pagpalain ka. Hindi ka lang nagsisimba. Magsaserve tayo kay God. It's a privilege to serve Him. Tama ba? So kung hindi ka dating aggressive, magta-transition ka para maging aggressive ka. Kung hindi ka dating intentional, magta-transition ka for you to be an intentional person of Christ. Tama mo ba? Kung hindi ka strategic, kung hindi mo ina-apply yung strategy ng church system, ngayon pa lang, gagawin mo na yan, magta-transition ka na. Para sumabay ka sa takbo na ginagawa ng simbahan. Otherwise, lahat kami busy-busy, ikaw ha? Ang nangyari? Ano nangyari dyan? Talaga, kahapon ang taon tayo, hindi pa alam na. Wala, tumanga ka kasi hindi ka involved. Tama? Amen ba? Minsan darating ka dyan. Ang service natin, 9 o'clock ng Friday, darating ka 10 o'clock. Sabihin mo, ay, hindi pa ako late. Simula pa lang. Simula pa lang ng preaching, hindi pa ako late. Samantalang yung praise and worship, tapos na. Kasi yung thinking mo gano'n, you don't know how to live right, you don't know the principle of God. Tama? So, kailangan po lahat tayo mag-transition, mga kapatid. Sabihin mo nga, transition. So, how many of you wants to receive the breakthrough of the promised land of God? How many of you wants? Come on, I want to see your hand. Lahat tayo. So, lahat tayo. So, ang question mong gagawin is, break your camp. Sa ibang translation, break your camp. Pero po sa kinuha ko, sa NLT, ang sabi po dyan is, left their camp. Iwanan mo yung dating ikaw. Iwanan mo yung iyong comfort zone. Ang sabi po, so the people left their camp to cross the Jordan. Ito po yung verse 14a. Bakit may 14a? Kasi may 14b. Mamaya yung 14b. Tama, yun ang rason nun eh. Kaya, 14A eh. Di ba? Di sumagot lang. Galing nyo ha? Taba ng utak mo na ka. Ayos yan. Okay, so may 14A kasi may 14B. Sabi dito, so the people left their camp to cross the Jordan. Mga kapatid, iwan mo yung dating ikaw. Iwan mo na yan. Kung ikaw po umuupo lang sa church, tanggalin mo na yan. Mag-transition ka na. Iwanan mo na yung comfort zone mo. Tama? Matuto ka magbasa ng Bible, kapatid. Si pastor naman, paulit-ulit, lagi na lang yung Bible devotion na. Paano kung ulit-ulitan, hindi nyo ginagawa? Tama?
ito. Ano sabi sa Joshua 1:8? Sabi ni Bishop Orlando, sabi? This book of the law. Tama? Mga kapatid, yung law na sinasabi, it's a principle of God. Batas ng Diyos yun. Kaya sabi ng Panginoon, this book of the law shall not depart from your mouth. Read it day and night. So yung law pala na tinatawag dito, batas ng Diyos. Principle ng God. Kaya sabi niya, kung magbabasa ka dito day and night, your life will become prosperous and you will be successful. Imagine mo yun, paano naman kayo naging prosperous sa successful? Kasi po, itatama nito ang buhay mo. Kung ikaw may credit card, kaskas ka ng kaskas, itatama ka nito. Kung baong ka sa utang kayo, kapatid, itatama ka dito. Marirealize mo na kailangan mo magdahan-dahan kasi baong ka na pala. Tama? Are you with me? Ito po magtatama sa buhay natin. Lahat po tayo dumaan doon sa buhay na gano'n. I-transition mo na yung sarili mo. Iwanan mo na yung comfort zone mo. Break your camp. Sabi mo sa katabi mo, break your camp. Isa pa, break your camp, sabi mo. Amen? So, dito makikita mo, so the people left their camp. Ano nangyari dyan? Nagkaroon ng desisyon. Ayaw nilang manatili roon. Gusto nilang makarating doon sa tinatawag nilang Promised Land. Tama? Alam niyo po kami ni Pastora Grace, iba sa inyo, alam ito eh. Yung Lrc-Auh Center, alam niyo po ba doon kami dati nakatira sa Dubai? 3-bedroom po, bahay namin doon, ang laki. Yung pong sala, grabe. Bagong malinis yung sala, ang laki po ng bahay namin doon sa Lrc-Auh Center. Iniwanan po namin yun dahil nagsimula ang church dito. Sabi ni Grace, huwag bro, Ivan, huwag daw kami umalis doon. Kasi pwede naman daw ako mag-uwian ng weekends. Eh sabi ko, may church na eh, naiiwan yung mga tupa roon. Kaya po iniwan namin yung Lrc-Auh Center. We left our comfort zone for God's glory. Kaya paganda po ng tirahan na yan. Kompleto roon, name it, and I will tell you. Basketball court, tennis court sa rooftop. Swimming pool, gym, sauna, lahat, nandoon na. Iniwan po namin yan. Why? Because comfort zone, hindi ka pwede mag-serve kay God kung nasa comfort zone ka. Dapat ayusan mo yung comfort zone mo. So we move here in Abu Dhabi. Diba? Ganun po yung nangyari. So the people left their camp to cross the Jordan. Bakit po sila nagdesisyon? Kasi ayaw na nilang maging sila. Gusto nila mabago yung kanilang future. Gusto nila magkaroon ng breakthrough sa buhay nila. So ganun din tayo. If you want to have a breakthrough, you should left your comfort zone. Leave your comfort zone. Tama ba? Ano ba yung comfort zone natin? Ano ba yung camp natin? Ang camp mo ito eh. Yung kapag napahawag ka sa cellphone, mag-aafong ka ng gumaganon. Isang camp yan. Amen? Yung hindi ka nagde-devotion kasi ganun ka ng ganun sa cell group mo. Tingnan mo yung daliri mo, panikalyo na. Tama? Hindi ko naman sinabi sa inyo huwag kayong mag-Facebook. Wala namang ganun eh. Pero unahin mo muna yung para kay God. Mag-devotion ka muna. Pero kung ganun ka lang ng ganun, hindi ka nagbabasa ng Bible eh. Yun ang problema natin. Tama? Isa yun sa mga camp mo. Ano ba isang camp mo? Yung bili ka ng bili ng sapatos hanggang malubog ka na sa utang. Yung gastos ka ng gastos. Tama? Yung hindi mo nakikita yung mga bagay na yung needs at saka yung wants. Yan yung mga camp natin eh. So, leave your camp. Break your camp. Tama? Yung meron ng boyfriend na hindi mo madala sa church. Alam mo kapatid, sabihin ko sa'yo, kung meron ka isang karelasyon na hindi mo madala sa pananampalataya mo, gusto nyo na advice? Galing kay tatay, gusto nyo? Yung hindi mo talaga madala, iwan mo na. Iwan mo na. Wala kang mapapala dyan. Kailangan madala mo siya sa church kung gusto mo talagang pakasalan, dalhin mo sa simbahan. Vice versa yun, lalaki babae, kung sino man. Wala kang kinabukasan sa isang tao, hindi kilala ang Diyos. Dapat kilala niya rin ang Diyos.
dapat nagsisilbi rin siya kay Lord. Isang cup yan na pwede mong iwan para makasenso ka. Ngayon, kung madadala mo sa Panginoon, do it. It's better. Praise God. Pero kung hindi, I'm giving you a good advice. Iwanan mo yung cup na yan, kapatid. Walang mangyayari sa'yo. Tama? Amen po ba? Alam niyo po ba yung tawag sa comfort zone ng buhay natin? Yung sinasabing comfort zone, haran yan haran. Alam niyo haran sa Bible? Hindi haram, ha? Ano ba yung haram? Ha? Ano ba yung haran? Okay. So, kilala niyo si Terah? Si Terah? Tatay ni Abram. Abram pa lang, hindi pa siya Abraham during that time. Si Terah, sinabihan ng Diyos na yung pamilya mo, lahat ng kamag-anak mo, mahal mo sa buhay, umalis kayo dyan sa lugar na yan, at pumunta kayo roon sa promised land. Let's read it. Pakibasa nga. One day, Terah took his son Abram, his daughter-in-law Sarai, his son Abram's wife, and his grandson Lot, his son Haran's child, and moved away from Ur of the Chaldeans. He was headed for the land of Canaan, but they stopped at Haran and settled there. Terah lived for 205 years and died while still in Haran. Amen. Tingnan nyo, ayun yung Haran na sinasabi ko dyan. Si Terah po, sinabihan ng Diyos, dalhin mo si Abram, yung anak mo, yung kanyang mga anak, lahat sila, dalhin mo, pumunta kayo doon move away from Ur of the Chaldeans, at papunta ro sa Canaan, the promised land. Yun ang sabi ng Diyos, pero po, naharang sila sa Haran. Nagpunta sila doon sa Haran. Doon sila tumira for 205 years and died while still in Haran. Doon po mga tao noon, nabubuhay ng mahabang panahon. Doon po. So, kung makikita ninyo, yung Haran na yan, ang naging paraan para siya is maharang sa pagpapala ng Diyos. Amen po ba? Para makarating doon sa promised land, na natili na sila doon sa Haran. Na nag-enjoy na sila roon. Yun yung comfort zone mo, yung Haran. Dapat yung Haran na yan, iwan mo yan. Dahil makakarating ka doon sa promised land ng Panginoon kung iiwan mo yan. Yan po yung nangyari kay Terah, hanggang sa namatay na siya roon. Huwag mong pabayaan, anak, na mamatay ka na nasa Haran. Amen? Ano mo yung Haran na yan? Yan yung old life mo eh. Yan yung enjoy kang ginagawa. Sinasabi ni Lord, sumunod ka sa akin, be a follower, come and follow me, I will give you things na hindi mo pa nakikita at naririnig, hindi mo pa nakikita yon. Dadaling ka ni Lord sa promised land. Ang problema yung Haran, hindi mo maiwan. Kaya huwag niyo po panatilihin na mamatay kayo dyan sa Haran. Iwanan niyo yung Haran natin. Yan po yung promised land, yan po yung comfort zone. Hindi mo na-conquer ni Terah, supposed to be with his family, yung promised land because they enjoyed staying in Haran. Alam niyo ba, yung mga ini-enjoy yung mga bagay ngayon, kapalit ng presensya ng Diyos, yan yung mga Haran natin. Yan yung mga Haran. Yan yung mga Haran na pumipigil sa iyo para makarating ka sa promised land mo. Amen? Are you with me? Are you with me po? So, ano po yung mga Haran natin? Ano po yun? Sample ng mga Haran. Yung talagang pagbabasa ng Bible, sa Haran yun eh. Yung ayoko magbasa ng Bible, ayoko mag-devotion, isang malaking Haran yan sa buhay mo. Yung tamad na tamad ka mag-self group, yung tamad na tamad ka magpunta ng prayer meeting, come on, everyone. Mayan yung mga Haran. Tama? Pwede naman mag-message, Pastor, hindi ako makakarating. Why? Kasi may trabaho pa ako. Good, tell me. Thank you so much. Di ba? Di ba po, marami tayong naasahan na darating sa ganung gawain, wala pong dumadating. And mga kapatid, as you call me Tata, your spiritual father, I want you to grow. Iwan niyo yung mga Haran na yan. Let's serve the Lord. Amen? Marami pong plano ng Diyos sa buhay natin. We need to decide to leave our comfort zone. Second thing, transition with your priest. Ayan. Hindi ka magta-transition na hindi mo kasama ang priest. Ano ibig sabihin yan? Ano po ibig sabihin? Let's go. Meron po specific instruction si Lord sa kanila. Ito po yung sa loob ng 14b. Kanina 14? Ngayon? Okay. Bakit may A?
Kasi may B. O nga. Nandito tayo sa 14B. Pakibasa po. And the priests who were carrying the Ark of the Covenant went ahead of them. Okay, so nakita nyo, yung priests na may carry ng Ark of the Covenant, they did not go behind the nation of Israel. They did not go on the side. Ang sabi ng Bible, they went ahead of them. Nauna ng mga priests. So ano ibig sabihin ko dyan mga kapatid? In other words, the Lord says, if you're going to transition, if you're going to cross the river Jordan, do not cross ahead of your leader. Huwag niyo pong unahan ang leader niyo. Huwag niyo pong unahan yung mga pastors ninyo. Pabayaan niyo silang mauna. Dahil accountability nila kayo. Baka sa paglakad niyo, meron palang patibog doon, kayo, namatay. Pabayaan niyo si pastor ang sumulong doon. Pabayaan yung mga leader niyo. Sunod lang kayo sa kanila. Dahil yung instruction ng Diyos. Alam mo ba? Marami na sila nagta-transition, no? In my experience. Ang dami po nag-transition, sila po ito malino. Dati sila walang alam dito, no? Ang dami na nilang alam, ang talino na nila. At yung mga priest, mga mali na. Mali na yung mga leader, mali na yung mga pastor, kasi sobrang talino na nila. Yun po yung nakakatakot. Huwag po kayong mauna sa leader nyo. Sunod lang tayo. Hello? Are you with me? Biblical po yan. Susunod lang tayo. Alam niyo po ba sabi ng Bible, students are not greater than their teacher. Naka niyo po yan? Students are not greater than their teacher. Hindi mo maaaring maging greater yung students sa teacher. At biblical po yan. At tingnan nyo kapag natuto ko sumunod. Ang sabi niya rito, but the student who is fully trained will become like the teacher. Yan po yung nagandahan dyan. Hindi ka mauna sa pastors mo, hindi ka mauna sa leader mo, because hindi mo biblical yun. Tama? Ewan po ba? Are you with me? Mayroon sabihin, pero kung sabihin ko sa inyo, lahat po ng iniligay ng pastor sa church, ano man ang ugali niya, kung sino man yan, Diyos ang naglagay yan. Huwag mo sabihin sa akin na sobrang talino mo. Huwag mo sabihin sa akin na mas magaling ka sa pastor mo. Kasi kung mas magaling ka at mas matalino ka, dapat ikaw nagpastor, hindi siya. Are you with me? Dapat ikaw ang inilagay ng pastor doon. Amen? Mayroon po ituro ito because I'm talking about myself. Pero po tinuturuan ko kayo because I want you to learn. Tama? Ganyan po yung principle ng Bible. Ganyan po yung principle ng Panginoon. Kung ikaw magsasubmit sa pastor mo, sa teacher mo, one day, magiging kagaya ka ng pastor mo. Magkakaroon kayo ng pagkakataon na maging pantay because kinuha mo lahat yung alam niya, pagkatapos may alam ka pa. Sino nangopya na bumagsak? Lahat na nangopya pumasa, di ba? Amen po ba? Di ba lahat na nangopya pumasa? So kung pupopyahin mo yung leader mo, kahit sa leader mo, kopyahin mo yan. Tingnan mo yung ginagawa niya. Tapos meron ka pang sariling alam, makukuha mo yung alam na sa leader mo, mas matalino ka pa sa kanya pagdating ng araw. But, submission and obedience is the key. Hindi po dapat mawala yun. The more na tumatalino ka, dapat the more na tinutulungan mo yung leader mo. Tama ba? Amen po ba mga kapatid? Are you with me? So magiging successful ka lang kapag sumunod ka sa leader mo. Alam niyo po ba? Si Bishop Uriel po, yung ating mentor, kapag po yung nagsalita sa amin, kami-kami lang, mataas pong standard na hinihingi sa amin. Mataas pong standard. Napakataas po ng standard. Kapag nagsalita sa amin, although hindi pa siya nakakarating dito sa church, alam niyo po matindi pag nagsalita sa amin. Kasi mini-mentor niya kami, he wants to see results. Ayaw niya na pupunta siya rito, magda-download siya ng napakarami sa amin, tapos hindi naman namin gagawin. Dapat lahat ng natututunan namin doon sa training, ina-apply namin sa church. Otherwise, useless ang gastos na pupunta natin doon. Tama? So marami po tayong gagawin because ang dahil po nila sinabi sa amin. At kung gusto mo maging leader of leaders one day, sumama ka. Amen po ba? Sama-sama po tayo. Yung conference na yon, ang dami po nila sinabi, hindi ka makakaangal doon. Dapat ka mag-submit kasi yun yung mga teacher mo. Amen po? Hindi ako pwedeng mas magaling pa sa kanya. Kailangan lahat ng sinasabi niya susundin ko. Kaya ako nag-take notes because I want to apply it in the church. So dahil i-apply ko sa church yun, kasama ka roon.
Kasi nandito ako sa church na to. Tama po ba? So sabay-sabay tayo. Yung life class, sabi doon, life class is not a class. It's a life. Tama? Akala mo yung life class, just a book? O a class, something, it's a training? No. It's a life. At ang dahil po sinabi roon na yung life class, hindi talaga just a class. It's a life. Mababago ang buhay mo, mababago ka, tataas. Ang iyong pananampalataya, magiging leader ko one day kung tatapusin mo yung life class training. Amen? Amen po ba? Are you with me? Next, sabi rito sa Joshua. Pakibasa nga. It was the harvest season, and the Jordan was overflowing its banks. But as soon as the feet of the priests who were carrying the ark touched the water at the river's edge. Okay, so gusto ko po makita ninyo, sabi po dyan, the feet of the priests who were carrying the ark touched the waters at the river's edge. Yung po yung sabi. Gusto ko maintindihan ninyo na during that time, the river Jordan is in the flood stage. Ano yung flood stage? Yung umaapaw siya, kasi sabi niya, di ba? Sabi niya, it was the harvest season and the Jordan was overflowing. Noong mga panahon na yon, yung Jordan River is nag-overflowing. Tama? At kaya gusto natin mauna yung priest. Kasi sa pagtapok niya pala, alam mo baron kaya nila yung ark So, the priest touched the water at the river's edge. Sa kanya pagtapok niya roon, mga kapatid, baha yun, malalim yun. So, hindi ka kailangan mauna. Paunahin mo yung leader mo. Tama? So, I want you to say flood stage. Sabi mo nga flood stage. So, it's impossible for them to cross. Impossible po na makakross ang nation of Israel because yung river Jordan is overflowing. It's back. So, ang ginawa ng Panginoon, dahil yung pagkakataon na yan, ang ginawa niya dyan is yung naglakad sila sa dry land. Naglakad sila sa dry land. Yung tubig po, nahati na parang wall sa kanan at nahati na parang wall sa kaliwa. At kaya po pinili ng Panginoon yung time na yan, na harvest season, because the Lord wants to show His power sa lahat po ng mga taga-Israel. Na kahit yung river Jordan umaapaw sa tubig, gusto nang makita ng mga nation of Israel yung kapangyarihan ng Diyos. Na sa pagtapok pa lang ng priest, naubos ang tubig at naglakad sila sa dry land. Because the priest is carrying the ark of the covenant of God. Hindi mo babayaan ng Diyos na yung ark of the covenant is lumubog sa tubig. Tama mo ba? Are you with me? So, tingnan yung nangyari. Joshua 3:16, pakibasa. The water above that point began backing up a great distance away at a town called Adam, which is near Saradan. The water below that point flowed on the Dead Sea until the riverbed was dry. Then all the people crossed over near the town of Jericho. So nakita niyo mga kapatid, merong miracle na nangyari. Napakatindi ng miracle na umaapaw yung river Jordan, biglang bumukang ganon, at naglakad sila sa dry land. So it's a miracle. At sabi ko rito, miracles in your transition will happen. Kapag nag-decide ka mag-transition, kapatid, magkakaroon ng miracle sa buhay mo. Doon mo mararamdaman yung supernatural miracle ng God. Amen? Are you with me? Are you listening? Sabi ko rito, pakibasa anak. The water above that point began backing up a great distance away at a town called Adam, which is near Zaratan. And the water below that point flowed onto the Dead Sea until the riverbed was dry. Then all the people crossed over near the town of Jericho. Kung maalala niyo sa earlier verse, the Israelites crossed the Jordan River when it was overflowing its banks, di ba? Baha pa nung nag-cross sila. Pero nung nauna, yung priest, the water above that point began backing up a great distance away at the town called Eda. Alam niyo po, bumuka yung tubig na naglakad sila sa dry land. So, if you are willing to have transition in your life, miracle will come. Tama? Mag-i-decide ka, kapatid, hindi mo pwede sabihin na, ang hirap-hirap naman yan, hindi naman kaya yan, dahil-dahil naman trabaho ang gagawin, kapatid. Hindi ka makakarating sa breakthrough mo kung yung perspective mo ng transition is negative. Amen? Kailangan positive ka sa transition. Kailangan yung gustong mangyari ng Diyos sa buhay mo mangyari para yung miracle mangyari. Hindi pa mangyayari yung miracle kung hindi tayo gagalaw. Tama mo ba? So,
Mali yung kasabihan walang himala. May himala. Amen? Hindi na sakyan. Amen? Amen po ba? At kung matatandaan ninyo ha, ito si Joshua na to. Kung matatandaan ninyo, parting of the Red Sea is exit to Egypt, and parting the river Jordan is entering the promised land. So ito makikita nyo rito na from day one, na lumabas sila ng Egypt, hanggang dito, malapit nila sa promised land, si Lord, hindi sila iniwan. The Bible says, the Lord will not leave you and never ever forsake you. He is the Alpha and the Omega. He is the beginning and the ending. So simula-simula lumabas sila ng Egypt, kasama na nila si Lord. Hanggang sa makarating sila sa promised land, hanggang doon sa kabilang side, nandun si Lord, hindi sila iniwan, kapatid. Ang gusto kong sabihin sa iyo, anak, if you desire to transition yourself right now, from this time onwards, the Lord will not ever leave you and forsake you. Kasi sabi ko kanina, di ba? Kasi inuuna mo si Lord. Inuuna mo ang Diyos sa buhay mo. Gusto mo siyang unahin sa buhay mo. Gusto mong gawin yung para sa Kanya. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Napakarami ng testimony ganyan ang nangyari, kapatid. Ang dami na. Itong nakaraang batch route, ano di ba, meron si Tigaling? Nung nakaraang batch route na ating encounter, tumawag yung boss, diba? Kay Pastor Marisa, Tigaling, tumawag. Kasi yung Pastor Marisa, hawak niya yung cellphone. Tumawag sa kanya. Pagkatapos, ibinigay niya yung telepono doon sa delegates kasi importante raw. Alam niyo po ba, in-speaker ngayon narinig ko, ang sinasabi nung manager niya, bakit hindi ka pumasok ngayong araw na daw? Sabi niya, sir, nagpaalam ako sa iyo matagal na, binigyan pa kita ng letter. 1 month ago, nagpaalam ako sa iyo, binigyan pa kita ng letter. Bakit mo ako hinahanap ngayon? Eh, hindi naman kita pinihagan eh. Eh, kaya nga po meron akong vacation leave eh. Gamitin yung vacation leave ko. Alam mo, sabi niya, hindi, i-terminate kita. Pagbalik mo rito, wala ka ng trabaho. Diba? Very alarming yan, diba? Eh, nasa gitna ka na encounter. Sabi ko sa kanya, alam mo na, ikaw blessed na blessed ka. Nakita ko yung desire ng puso mo. Magmula nang dumating ka sa Lrc-Auh. Nakita ko yan. Hindi ka pabayaan ng Diyos. Believe me, take my word. Kung tanggalin ka man dyan, bibigyan ka ng mas magandang trabaho. Kasi nandun siya sa encounter. To encounter Jesus. Bakit naman ako si Jesus? Pababayaan ko siya. Eh, ang desire niya, may encounter ako. Are you with me? Oh, ngayon, paglabas siya ng Biyernes ng gabi, ng Sabado ng hapon, kinalingguhan, tinawagan ko, lingguhan ng gabi. Sis, ano nangyari na? Wala naman po. Pumasok ka kanina? Opo. Kinausap ka ba? Wala po. Wala namang ginawa. Ayun, sabi ko. Kasi yung desire mo, may encounter ng Diyos, bakit ka pababayaan ng Diyos? Hindi ka niya pababayaan. Tuwang-tuwa yung kapatid. Wala naman daw ginawa. Nandun siya, nag-good morning lang siya, tumamong lang. Pero 3 araw siya nawala, ha? Tinawagan siya first day ng encounter natin, training. Di ba? So meron pong miracle at si Lord hindi ka pababayaan. Kung gusto mo lumabas ng Egypt, ano yung Egypt? It symbolizes the word. Itong buhay na meron tayo sa paligid, yun yung Egypt. Kung gusto mong lumabas sa Egypt at gusto mo makarating sa promised land, maraming pagsubok pero hindi ka pababayaan ni Lord. Ang sabi ni Lord, I will not leave you and forever I will forsake you. Tama ba? Yan ang sabi ng Diyos, hindi ka niya pababayaan. So bakit tayo natatakot? Huwag kang matakot. Huwag mo intindihin yung ikabubuhay. Tama? Tama mo ba? So ganun din, hindi ka pababayaan ni Lord. If you want to transition yourself, if you want to transition your family, if you want to transition your relationship, if you want to transition your financial status, hindi ka pababayaan ni Lord. Mag-transition ka lang. Huwag kang manatili sa kung sino ka ngayon. Dapat may desire ka na one day, habang nakikinig ka ng message ni Lord ngayon, sinasabi mo sa isip mo, one day before the end of this year, I will open up my own cell group. Dapat ganoon. Di ba? Bakit yung iba sinasabi nila, ang hirap naman mag-cell group? Bakit mahirap? Bakit? Sa tingin mo, bakit mahirap? Kasi yun na yung nilagay mo sa isip mo, mahirap eh.
Ang thinking mo kasi, yung magsi-cell group is a pressure. Dapat hindi pressure, dapat pleasure, dapat enjoy mo lang. Dapat manalangin ka, ganito prayer, ganito mga prayer mo, ganito, Lord, yung kagusto mo mangyari, Lord, dalhin mo ako doon sa mga tao, dalhin mo ako doon sa mga lugar na nais mong puntahan ko, para yung cell group ko, makumpleto ko, Lord. Dapat ganon. At huwag kang madidismaya kung meron isang tao na nawala sa cell group mo. Hindi yung magiging dahilan para manghina ka. Hindi yung magiging dahilan para sumuko ka. Dahil pag sumuko ka, for sure, meron kaming ilalagay na isa, kapalit mo. Tama? Once na sinukuhan mo yung cell group mo, kapatid, tandaan mo, meron kaming ilalagay na kapalit mo. At kapag na-realize mo na gusto mo nang bumalik, depende na lang sa amin nyo kung babalik ka. Tama? Kasi nandun ka na eh. Bakit ka sumusuko? Di ba? Itaas mo kay Lord. Meron kang responsibility sa mga taong nakapaligid sa'yo. At hindi ka manghihina because you know that the Lord will not ever leave you and forsake you. Paglabas sila na Egypt, pag makarating ng promised land yung mga sinesend group mo, makakarating yan because of you. Because the Lord will help you. The Lord will guide you. Tama? Amen ba? Huwag po natin isuko, mga kapatid, di ba? Huwag po natin isuko. So, tingnan natin 17. Sabi po 17. Conclusion tayo. Sabi nito sa 17, akong babasa. Sabi nito, meanwhile, the priests who were carrying the ark of the Lord's covenant stood on dry ground in the middle of the riverbed as the people passed by. They waited there until the whole nation of Israel had crossed the Jordan on dry ground. Saan ka, Brother Alan? So, tingnan nyo mabuti ha. Napakaganda dito. After they cross, nauna na yung priest, nauna siya, naglalakad sa dry ground na yan. Yung tubig nakaangat dito, yung tubig sa kabila, nakaangat. Tama? Naglalakad sila sa River Jordan. Dry ground, yung tubig na wala. Dati yung maapaw, nawala. Ang sabi ng Panginoon doon sa priest, the priests who were carrying the ark of the Lord's covenant stood at the dry ground in the middle of the riverbed as the people passed by. They waited there until the whole nation of Israel had crossed the Jordan on dry ground. Mga kapatid, ito yung maganda kapag nag-submit ka sa leader mo at sa pastor mo. Kasi po, when you are submitting to your leaders, your pastors, you are under their accountability. Are you with me? Under ka ng accountability ng mga pastors mo. At yung mga pastors mo, inuutusan ni Lord yan to see you, to take care of you, to lead you, to love you, and to train you. Tingnan mo, pinabayaan nila na yung kanilang priest nandun sa gitna, hanggang nakatawid silang lahat. Eh, gano'ng karami yung nation of Israel na yung mga leaders nila, sinabihan ni Lord, dyan lang kayo sa gitna. Bantayin yung tubig. Kailangan pag nalunod yan, mga yan, una kayo. Nakita yung accountability ng mga leaders in church? Nakita yung accountability? Si Lord mismo ang nagbibigay ng pagkakataon sa inyo na maalagaan ng mga leaders ng church. Amen? Si Lord ang nagbibigay niyan. So, if you are willing to transition yourselves, mga kapatid, na matransition ka, yung sarili mo, yung pamilya mo, yung family mo, yung work mo, yung kalagayan mo sa buhay, you should desire to be transitioned. Yung transition lang, mangyayari kung gusto mo. Kahit na magsisigaw ako rito kung ayaw mo, wala talagang mangyayari. Pero, sa ayaw mo man sa gusto, magta-transition po tayo. Kung ayaw mo mag-transition, maiiwan ko dyan, nakatunga nga. Amen? At magugulat ka na lang one day, na yung church nakapag-transition na, ikaw naiwan na. Tama po ba? Sabay-sabay tayo. Let's be obedient to the calling of the Lord in this church. Amen po ba? Lahat po tayo nasabihan na magta-transition daw in church to life class na sabay-sabay. So, iba naman ang part ng Pilipinas sa ibang part dito. Hindi ko alam kung mangyayari yun, but we will see kung ano mangyayari. But sisimulan po natin yung transition. At I want you to be part of it. Lahat po tayo. Mga anak ko po kayo, ayoko kayo maiwan.
Hindi ako papayag na meron akong anak na itong mga side na ito maiwan. Gusto ko lahat tayo sabay-sabay. Lahat tayo lumago. Lahat tayo makarating doon sa promised land ng Panginoon sa buhay natin. Amen? Amen po ba? Are you with me? Can you all stand, please? Stand muna tayo. Tayo. Hallelujah. I want you to close your eyes right now. I want you to close your eyes. Yes. Mga anak, ang gusto ko sa inyo lahat, wala ako ibang gusto kami ni Pastor Grace kundi mapaganda ang buhay natin lahat. Nagumaan ang bawat buhay ng bawat isa. Na yung mistake na nalalagyan natin, ma-handle natin ng tama. Because in the end of the day, to trust the Lord in the transition of your life is required. Kailangan po tayo magtiwala sa Panginoon. Kailangan natin gawin, in the end of the day, yung challenge to become the person that the Lord wants you to be. May plano ang Panginoon sa buhay natin lahat. At mangyayari lang yon kung matcha-challenge ka. So today, I want to challenge every one of you. Tonight, as we close this service, I want to challenge every one of you. As your spiritual father, your spiritual tatay, I want to challenge you tonight to embrace what God is about to do in your life. Kung ano yung gusto ng Panginoon na mangyari sa buhay natin. Napakaganda po ng plano ng Diyos sa simbahan ito at sa simbahan na kasama natin. Gusto ng Panginoon na lahat tayo mag-grow. Yung mag-grow tayo as a person na gusto niyang mangyari sa buhay natin. Alam niyo mga anak, hindi ka dinala ni Lord sa Abu Dhabi para magtrabaho lang. I want you to understand that. Hindi ka dinala ni Lord dito sa UAE para magtrabaho lang. He has much purpose to you and to your life. And you need to believe that. It's a challenge. You need to believe that. Nandito ka sa church ito for a purpose. Bakit ang mga kaibigan mo wala dito? Bakit yung office mate mo wala rito? Bakit hindi nila naririnig ang salita ng Diyos o nababasa? Kasi ikaw ang pinili ni Lord to bring them in His feet. Kaya ka nandito. Dahil alam ng Panginoon na marami kang kaibigan, marami kang katrabaho, marami kang kasama sa bahay, na alam ng Panginoon na magagamit ka for His purpose. He's trusting you to do that work. Tandaan niyo mga kapatid, yung 8 hours na trabaho natin, it was your job. Pero after ng work, ng job na yan, meron kang work. At yung work na yon, yun yung work natin para kay God. Amen? Sabi ko kanina, saan sa tingin mo kinukuha yung grape juice? Isang grape. Pinepress natin na mabuti yung juice, yung grapes, para lumabas yung juice. Alam ko hindi madali na magsilbi kay God. Alam ko na pressure ka. Pero I want you to understand right now that the pressure that you have is the way of God for you to be able to know your capabilities, yung skills na meron ka, yung natutulog na leadership skills na nandiyan sa katawan na yan. Meron kang leadership skills, natutulog dyan sa katawan na yan. At kaya ka pinipressure ni Lord para matrain ka. Kaya ka pinipressure ni Lord para lumabas yung skills mo. Na whatever happened to your life, kaya mo nagpasan yan, na habang nagsisilbi ka sa Kanya, may pressure man, ma-realize mo that the Lord will not ever leave you and forsake you. Nananandyan ang Diyos na gagalaw sa iyo. And tonight, as you decide to transition yourself right now, I want you to look at the positive perspective ng transition.
Tingnan mo yung positive perspective, hindi yung negative. Because the Lord has called you for something na magbibigay sa iyo ng chance for you to step up, to level up to the next level. Because for such a time like this, God has brought you here in this nation to become the Esther, the David in this place. Siguro hindi ka niniwala ngayon, pero later on, kapatid, as you deserve it, as you desire, as you put in yourself, na right now, sa gabi ito, hindi ako lalabas sa lugar na ito, na hindi ko i-challenge yung sarili ko. Challenge yourself, because the Lord has a mighty plan for you. Amen? Challenge yourself, mga anak. The Lord has a mighty plan for you. Hallelujah. Father in heaven, tonight as we worship you, I pray, Lord God, na bawat isang tao na nandito sa lugar na ito ay matcha-challenge sa inyong salita sa tonight. Na Lord, after tonight, Lord God, we will challenge ourselves to transition the way you want us to be. As the church is transitioning, Lord God, gawin niyo po ang puso ng bawat isa right now na magkaroon ng challenge sa kanilang puso na matransition sila, Lord. Na matransition ng bawat isa sa plano niyo sa buhay namin lahat. Panginoon, we will praise your name, we will glorify your name, whatever you want us to be. Because we know, Lord God, we know that you have a mighty plan for each and every one of us. Lord, as we call you Lord, we will give ourselves unto you under your control. Because we believe that if you are in control, nothing will be out of control. Thank you so much for tonight, Lord. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Everyone can say,